Ako pa rin po ito, si DJ Kim Chino. At di ba nga sabi ko sa inyo hanggang 9 p.m. pa ako. Hanggang 9 p.m. mo pa ako mapapakinggan bago tayo lumipat kala Titan Jello at Rakitera. Hintayin nyo sila. Anyway, balik na tayo sa ating Chinitox. Usapang pag-ibig mula sa Spicy Opa mo. At di ba nga sabi ko sa inyo kanina, minsan single tayo pero at the end of the day, hindi natin alam yung dahilan. Or idinideny mo lang sa sarili mo kung bakit ka single. Kaya naman tonight sa ating Chinitox, usapang pag-ibig mula sa Spicy Opa mo, DJ Kim Chino. Akong bahala kumumpirma sa mga dahilan kung bakit mag-isa ka lang ngayon. Sabi ko kanina, ibibigay ko ang 3 rason kung bakit wala kang jowa ngayon. Ito na mala, recap tayo. Sabi ko kanina, unang-una, wala kang jowa kasi wala kang pera. Diba? Very basic naman din talaga sa panahon ngayon na mahirap ang buhay, mahal ang bilihin, at minsan ang sweldo natin ay hindi na kayang bumuhay ng ating sarili, wag ka nang lumande. Diba? Parang wala kang karapatan ngayon na kung saan hahanap ka pa ng isa pang bubuhayin o di kaya paggagastosan. O diba? Practical lang, and at the same time that's responsible or responsibility sa sarili mo. Na sarili mo muna bago iba. Tama lang kung wala kang budget lumandi. That's okay. At ang pangalawa, sabi ko kanina, kaya kasi kumain ako kanina ng chocolate, baka dahil kaya nabubulol ako. Anyway, pangalawa, sabi ko kanina, baka kaya wala kang jowa ay dahil ang taas ng iyong standards. Dito na pumapasok yung panonood nyo ng K-drama. Kaya yung gusto nyo jowa, it's either walang pores o di kaya hindi na makausap ng Pilipino. Oo, diba? Ano kasi yung kamsamnida, samgyupsal. Ang ilid nyo na sa Korean, kaka-K-drama nyo. Kaya ang gusto nyo jowa, K-drama na rin or K-pop artist. Diba? Aminin nyo yan. Minsan mahal ilugar natin ang ating expectations, no? Lalo na sa pag-ibig. So kung madalas mo makita ay talaga nga namang Filipino beauty, Filipino ang features, definitely ang jojowain natin yung talagang kaya nating abutin. Hindi ko naman sinasabi na ilimit nyo yung yung standards nyo. Pero at the end of the day, mag-set tayo ng standards na kung saan at least feasible or makatotohanan. Di ba? Kaya kayo, jojowa, dapat kayo yung at least chinito and at the same time marunong magtagalog. Kung kayo ay nakikinig ngayon ay sinasabi ko sa inyo, hindi na kayo lalayo, nasa Pinas lang po ang Spicy Opa. Single din naman ako, di ba? Kaya naman tumutok kayo sa 90.7 Love Radio o kaya follow nyo ako, DJ Kim Chino, sa Facebook, TikTok, pati na rin sa Instagram. Makikita nyo. Hindi naman nagkakalayo sa K-pop na pinapantasya nyo. Wow! Sariling buwan? Bakit time slot ko to eh? Anyway, ang pangatlo't panghuli kung bakit ka single o wala kang jowa, mahal mo pa yung ex mo. O, diba? At the end of the day, may mga tao talagang hindi pa makamove on sa kanilang ex. Kahit winalangya sila, kahit may kabit, at the end of the day, sila pa rin ang pinapantasya nyo. Diba? Mga hindi makausad, mga hindi maka-let go, mga nang i-stalk pa. Paano ka makaka-move on kung stalk ka ng stalk, i-block mo? Huwag mo nang patawarin pa at huwag mo nang habulin pa ang mga taong nanakit sa'yo at ang mga taong sasaktan ka pa ulit kapag pinabalik mo. Diba? Yun yung mga dahilan eh. Minsan kailangan mo i-let go. Minsan yung standards mo ay talaga nga namang iset mo sa makatotohanan. At minsan i-prioritize mo muna yung sarili mo o di kaya mag-ipon bago lumandi. Ganun ka basic, di ba? Kaya yung mga single dyan, it's okay. Minsan normal lang naman na mag-isa. Normal din naman na minsan kamay-kamay muna tayo, sariling sikap, di ba? At least wala tayong iba pang responsibilidad. And at the same time, hindi na natin pinapatagal pa ang mga sakit na nararamdaman natin, di ba? O sige na mahal, ako ililisan na.
Pero wag kayong mag-alala, susunod na po sa akin sina Titan Jello at Rocky Terra sa kanilang programang Rocky Secret Files with Jello. Kaya mahal, dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Bye, mahal. Metro's #1 Love Radio. Basic!